Top 4 best gaming phones mula 4K hanggang 10K. Pinili ko to dahil ito na yung may malakas na chipset sa kanilang price category. Sa pang-apat, andyan ang Itel P55 4G. 6.6-inch IPS LCD, 90Hz refresh rate, 261 ppi, Unisoc T606 chipset, 8GB RAM, 128GB storage, expandable via microSD. Ka-Android 13, 50MP main camera, 5000 mAh battery at 18 watts charger. Kung pang-call, text, social media at light gaming ang hanap mo, sulit na to. Mabibili sa presyong 4,499 pesos. Sa top 3 naman ang Itel P55 5G. Ka 6.6-inch IPS LCD, 90Hz refresh rate, 267 ppi, Dimensity 6080, 6GB RAM, 128GB storage at expandable up to 1TB. Ka Android 13, 50MP main camera, 5000 mAh battery at 18 watts charger. Ito na din ang pinakamura na 5G na mabibili mo sa market ngayon. May presyong 5,499 pesos. Congratulations nga pala sa ating winner ng 200 Gcash. Huwag kayong mag-alala dahil mamimigay ulit tayo ngayong July. Sa ating top 2, andyan ang Itel RS4. May 6.56-inch IPS LCD, 120Hz refresh rate, 269 ppi, Helio G99 Ultimate, 8GB RAM, 128GB storage at expandable up to 1TB. Ka Android 13, 50MP main camera, 5000 mAh battery at 45 watts charger. Kung more on gaming ka pero may budget na hinahabol, ito ang bagay sa'yo. May kakayahan din to sa bypass charging na ang ibig sabihin ay pwede mong gamitin ang device kahit naka-charge at hindi masisira ang battery o kaya naman mag-o-overheat. Above average din ang charger nito kumpara sa iba sa ganitong price point. May price na 6,298 pesos. At sa top 1, ang Nubia Neo 2 5G. 6.72-inch IPS LCD, 120Hz refresh rate, 392 ppi, Unisoc T820 chipset, 8GB RAM, 256GB storage, Android 14, may 50MP main camera, 6000 mAh battery at 33 watts charger. Ang focus ng device na to ay gaming. May built-in shoulder trigger na kadalasan mo lang makikita sa mamahaling gaming phone tulad ng ROG at above average din ang battery. Mabibili sa presyong 9,999 pesos.